Hello mga kabesh! It's me again, Pretty Akira, na hindi maganda, pero nagkakaloka. And today is January 10 of 2021, and this is the 14 days of my quarantine. Yes, you heard it right mga kabesh. Nag-quarantine ako for 14 days kasi nga nag-COVID positive ako. Hindi na siya 14 days, it's more than 14 days. Because it was started December 22. So it's more than 14 days. Supposed to be tomorrow mga kabesh. Meron sana akong trabaho. My friend texted me na may work kami bukas. Pero nag-alibay ako. Sabi ko, wala ako sa bahay. Nagbakasyon kami. Kasi ayaw kong sabihin na nagka-COVID ako. Positive ako sa COVID. Kasi ang kinakatakot ko, pag sabihin ko, ano yung reaction nila. Kasi, base sa mga nabasa kong sa Facebook mga kabesh, once ang tao nag-positive sa COVID, yung ibang kaibigan nila or yung mga tao natatakot na sa tao kung sino may yung tao na nag-positive sa COVID. So, hindi ko na sinabi, inilihim ko na lang. So, ang nakakaalam lang, isa lang yung nakakaalam na kaibigan ko. Pero sinabi ko sa kanya na wag mo na lang isabihin sa iba ate. Kasi nga baka iba yung reaction ng mga Pilipina. Alam mo naman mga Pilipina sa ibang bansa, aaminin natin kahit magalit pa kayo sa akin. Mostly tayo mga Pilipina, tayo yung overreacting talaga. At tayo pa yung mga nag-grab ng kapwa Pilipino natin, Pilipino. Ang nakakainis lang or nakakagalit lang kapag ibang mga Pilipina, kapag nalaman nila na nag-positive ka ng COVID-19, takot na takot talaga sila, mahawaan sila. And I understand that. Yes, sino bang hindi matatakot sa COVID, right? But sana naman, pag alam nyo ang isang tao, nag-quarantine na siya ng 14 days, wala na siyang symptoms, sana naman hindi kayo masyadong OA na hindi kayo, natakot pa rin kayo na mahawaan. Besh, COVID lang po yung sakit namin. COVID lang po yung sakit ko. Hindi po AIDA. Yun yung nakakainis mga kabesh. Kung sino pa yung mga Pilipino na nandito sa ibang bansa, sila pa yung nagka-grab sa iyo pababa. Yun yung mahirap nating mga Pilipino. So nakakainis lang. Kasi nga, instead of iintindihin nila yung sitwasyon, mas lalo lang nila yung pinapalala kasi nga takot sila mahawaan kasi nga nag-positive daw. My God, besh! Try to educate yourself, mga kabesh. Hindi yung nuod ka lang ng nuod ng mga balita sa Facebook, ng mga fake news. Kailangan mo rin i-educate yung sarili mo kung ano ba talaga yung COVID. Kung ilan ba yung quarantine. Kung nakakahawa pa ba, kung may symptoms o walang symptoms. Kung yung tao na under quarantine na at kahit wala na siyang symptoms. Think of it first, besh, before you act like an overacting person. Nakakainis lang kasi totoo, nakakatakot talaga ang COVID kasi ang hirap magka-COVID sa totoo lang. Naranasan ko yan. But again, don't overreact, besh. Nag-quarantine na po ako. So, ito yung story ng COVID experience ko, guys. December 22, my boyfriend got fever. So, that time, I was really worried na kasi syempre, isa yun sa mga symptoms ng COVID. December 2021, I went to visit my friend. And I'm really worried because what if I'm also a carrier of COVID and I transmit to my friend? That's what I'm worrying. So, that December 22, I told to my boyfriend na you need to have a test for COVID just to make it sure that you are negative. Because we don't know. That's what I told to my boyfriend. And even though we don't know that he is a COVID positive that time, I am still doing the steam inhalation just to make it sure that
he can breathe well. So, December 23, nagpunta yung boyfriend ko para sa COVID test niya. And pagkatapos noon, sabi ng nandoon sa instruction, within 24 hours, makaka-receive kami ng result about sa COVID. December 24, in the morning, I already feel some symptoms of COVID. I feel itchy. I mean, parang may, parang kumakating na yung lalamunan ko. Napifeel ko na rin na parang nahihilo ako kapag tumatayo ako. Feel ko talaga na may COVID din ako. And that morning, my boyfriend told me he got the result for COVID. And my boyfriend told me na positive siya sa COVID. And I was really shocked because I know I'm also positive. If my boyfriend is positive, I'm also positive of COVID. That's what I'm thinking. So, ayun, umiyak talaga ako kasi Paskong Pasko, tapos nagka-COVID kami. Even though hindi ko alam kung positive ako, but sa isip ko positive talaga ako kasi may mga symptoms na ako. So umiyak ako, iniisip ko talaga, what if hindi kaya ng katawan ko yung virus? What if hindi kaya ni Darna buksain ang virus sa katawan ko? So may tendency na mamamatay ako. Ang isa sa naisip ko talaga is, what if kung mamatay ako? Paano na lang hindi ako makauwi ng Pilipinas? Gusto ko pa makita yung aso ko. Siya na lang yung family ko. Dapat makita ko man lang siya. Yun yung sabi ko talaga sa sarili ko. On that day, 24th of December, I chatted my relatives, my friends, even though I'm not yet, I don't know yet if I'm positive of COVID. I already informed my relatives and also na mga malalapit kong kaibigan, and sabi ko, yun, parang positive ako sa COVID kasi nga nafe-feel ko na yung symptoms, at saka yung boyfriend ko positive siya sa COVID. So lahat sila nag-aalala kasi nga mag-isa lang ako dito, wala akong kasama na kapamilya ko, at sino na lang mag-aalaga sa akin? What if kung hindi kaya ng katawan ko yung COVID, yung virus? So, umiyak talaga ako that day. Nag-post pa ako sa Facebook na parang hindi ako masaya kasi nga I feel like, paano ako mag-celebrate ng Christmas kung alam kong may COVID kami? So, ayun. So, tuloy pa rin ang buhay. I just want to make it sure na hindi bababa yung immune system ko. My best friend told me na tigilan mo muna yung pag-inom ng mga hormones mo, baka mamaya mag-low yung immune system mo. Baka mamaya mas maapektuhan ka sa COVID. Sabi ko sa best friend ko, hindi na ako nagtitake ng hormones almost a month na. It's because I don't have a supply. That's what I told to my best friend. And I chatted my another friend, yung nag-aalaga ng aso ko, na si Xiao. Sabi ko, pakihag na lang ako kay Xiao. I told to my boyfriend, I need to schedule also to have a COVID test. So ayun, nag-schedule kami. Kaso lang, walang available kasi 24th of December na. So magpapasko na. So may schedule ako ng COVID test December 28. That's Monday. 10 in the morning. Pero that time, mga kabesh, ang ginawa ko talaga habang wala pa akong test, sa Bisaya pa, nagtuob, nagpakulo ka ng tubig, lagyan mo ng asin, tapos kuha ka ng blanket, iano mo yun sa ulo mo, tapos i-inhale mo yung usok ng tubig, galing sa tubig. So yun yung ginagawa namin. Parati kaming umiinom ng ginger with lemon. Yun yung iniinom namin talaga. Tsaka naggagargle ako ng maligamgam na tubig na may asin.
Yun yung ginagawa ko. Tapos nagba-vitamins din ako. So, December 28, I really feel like nahihirapan na akong huminga. Kung tatayo ako, nahihilo na ako. Tapos, di ko na alam kung ano ang gagawin ko. So, pumunta kami doon sa lugar kung saan kami magpa-COVID test. I got my COVID test and naghintay kami ng 24 hours for the result. So, kinabukasan, December 29, I received my result. And it says that I'm a COVID positive. So, ayun, umiyak na naman ako kasi COVID positive nga talaga ako. So, ang hirap kapag may COVID flash. Kasi nga, ang hirap huminga. Masakit sa ulo. Kapag tatayo ka, nahihilo ka. And parang, ang COVID para siyang nag-a-act kapag feeling niya yung tao nadidepress, parang under depression ka or na-stress, para ang COVID para siyang nag-a-attack sa katawan mo. So yun yung na-feel ko. Pero tuloy ko pa rin yung same inhalation. Inom pa rin ako ng ginger with lemon. And vitamins pa rin ako. Tapos kumain ako ng kumain talaga. Bawal sa akin ang diet kasi iniisip ko kapag hindi ako kakain, baka biglang bumagsak yung immune ko. So kumain na ako ng kumain. Look, tingnan nyo ako ngayon. Ang taba ko na. Imagine from 67, yung timbang ko naging 71 na ngayon. So kumain lang talaga ako ng kumain. Ayaw ko bumagsak yung immune ko. So yun ang ginawa ko. Tapos relax lang ako. Nood lang ako ng TV. Ayaw ko isipin na may COVID ako. Kasi ayaw ko yung ma-depress ako, ayaw kong ma-stress ako. Tumawag kami sa 1177 to check information. Kasi marami kaming katanungan, what if after wala na kaming symptoms, magpapa-COVID test ba ulit kami? Sabi ng nakausap namin, hindi na. Kasi nga, ang COVID, nagsistay na yun sa katawan nyo. There's a possibilities, if magpa-COVID test kayo, there's a possibilities na magpapositive pa rin kayo. Kasi si COVID nagstay na yun sa katawan nyo. Pero hindi na siya matatransmit sa iba. Kasi wala na kayong symptoms at wala kayong lagnat. Sabi ng nakausap namin, I don't know if she's a nurse or a doctor. Sabi niya, 7 days if you don't have a symptoms of COVID, kapag wala kang lagnat, wala kang ubo, wala kang sipon, meaning you're COVID-free. Nag-follow kami sa protocol. Kailangan namin ng 14 days quarantine kahit wala na kami ng mga symptoms na yun. And mga kabesh, it's my 14 days of quarantine and I can say I'm a COVID-free. Ito na masasabi ko mga kabesh, kahit anong ingat nyo pa sa sarili nyo, pag may isang membro ng family nyo nagtatrabaho everyday, kailangan lumabas. So it means that that person is prone sa COVID. Kasi marami siyang masasalamuhang mga tao. So, wag lang masyadong overacting mga kabish. Naiintindihan ko kung takot kayo sa COVID. Sino ba namang hindi matatakot, di ba? Basta yun lang, wag masyadong mag-react. And try to educate yourself mga kabish regarding COVID. Para at least may alam naman kayo kung ano ba talaga yung COVID. Hindi yung nagbabase lang kayo sa napanood nyo sa Facebook, kung ano yung mga fake news sa Facebook. And dapat, kung ano man yung napanood nyo news sa Facebook, dapat may source kayo kung ano saan galing source na ito. Ayun lang. And, ayun, ito na naman yung vlog ko. Dapat hindi ko na siya i-vlog eh. Kaso lang, naiinis lang talaga ako. Kasi nga, may nababasa ako sa mga taong may COVID, kung makapag-react yung ibang tao, para talagang sobra makapag-react. Parang ayaw nang lapitan yung tao kahit wala nang COVID, kahit COVID-free na. Sabi ko, sige na nga, i-upload ko na nga lang tong video na to. Behind closed doors, I'm a fool for your love.